Good evening, Ma'am Jean. Good evening, Busbel. Kamusta? Sorry kanina, hindi ako naka-join. Kasi namin, Thanksgiving sa office. Busy ang lahat. Lalo na ako. Hello, 18 views. Thank you so much. Thank you, 22 million views. Thank you so much. Kamusta, Ma'am Jean, Busbel? Di kayo nagbakasyon? $25 million views! Good evening! Thank you for dropping by. Thank you so much! Wow! Ang laki-laki ng views ko. Thank you, thank you. Kung sino man kayo, maraming salamat po. Boss Bell, now playing. $15 million views. Thank you so much. Wow! Ang dami nyo. Thank you. Thank you, thank you. Thank you so much. Magic Flakes. Kain kayo. Magic Flakes. Magic Flakes, Bikini Man. Hello everyone. Maraming salamat. 9 million views. Mag-iwan naman kayo ng comment para mabisitahan ko channel nyo. Harang, Boss Bell.
Jean supporters, Ma'am Jean, thank you. Pasensya na po hindi ako naka-join kanina. Kasi busy kami mula kahapon. Ginawa akong tresorera sa opisina. Kaya busy. Nag-grocery. Ang saya-saya namin kanina sa office. Parang mga bata. Bumalik sa pagkabata. Kasi trabaho lang kami ng trabaho. Kanina lang kami binigyan ng break. Masaya-saya. Ang mga wala nagalamot nga na augmento sa Jamboree. Nagdaog sa raffle. Hatag ito ya. Hatag ito ya ilay nga daog ya. Tigin bilin ko na lang to sa admin. Kung in case nga magbalik sila sa opisina tapos na ila augment. Baby Bear. Ma'am, Baby Bear. Good evening. Hello, Lisong Son TV. Hello, how are you? Later, I will visit your channel, Lisong Son TV, after Boss Bell, after Bell TV Mix. Okay? Ay, sus. Boss G, good evening. Ma'am Lynn, kamusta po? Ma'am Lynn, pasensya na kanina ha, hindi ako naka-join. Busy. Busy ang tresorera. Thanksgiving namin kanina. Mula kahapon, busyness. Six million views. Thank you so much. Jack and Jill. Bekenemen. Kain tayo. Ang sarap pala ng magic chips. Sarap na.
Bibi Channel, thank you so much, Ma'am Jean. Wala na palang bubbles, no, Ma'am Jean? Siya nga pala, Ma'am Jean, di kayo magbakasyon. Di kayo uwi. Ay, oo nga pala. May sakit pala si Mami. Di siya pwede iwanan. Di ba, Ma'am Jean? Ay, ito muna. Ano pa? Raketerang Bisdak, good evening, Ma'am Lynn. Kumusta ka na, Ma'am Lynn? 7 views. Thank you so much. Busy, Ma'am Lynn? Ay, ang saya-saya namin kanina. Maraming foodies. At saka, maraming binalot. Maraming bring home. Paano ako? Namit. Wow, sponsor. Palmolive. Boss Bell. Wala na da. Ara o.
paano nila natultulan? Yatra ng lubong. Ay, thank you. Paano nila natultulan? Yatra sa mukhang yung lubong. Ano? Namit. Oo. Kabok man akong tiil. Kaya nagkaon na naman ako taba-taba.
Nalain ng kota. Uy. 0 na ako.